Good morning, good afternoon, good morning today. Itong pagkaon. So, perfect match. Grabe. Yeah, sana na itong mga double chain diha. I miss the message. So, familiar mo ang taon. Nandang sa mga Bisaya, guys. Iba ko. Diba? Kit-on pa mo. Iba ko, guys. Bahog ta. Kani ba? Ang bahog ko. Unya. Kani. Kaila jud mo ni. Kani siya nangka nga hilubihan. Klaro? Yan. Kapa. So, double chin. Double chin, guys. Pagkaon, guys. Ipan pa naman. Magpindor dito, guys, kay nasol man kaayo ini common. Kung naapan mo sa balay, pinasaka na sa katiilan niya. Kinamot. Dahil kung maginamot, guys, take time kay mahunaw pa ka niya. Trabaho mo ka sa office. Pag naapan mo sa balay, guys, hindi niyo magkutsara. Higop niyo niya. Kinamot. No? Lamig kayo. Lamig kayo, guys. Perfect kayo ang utan nga nangka nga nilubihan. Parisan ko buwad na nilamasan. Habang ang hindi makarelate ang mga sudan. Sabi na dili mo pa follow ka. May buong siyang nagipinidor na yung buwad. Exception to the rule, guys. Kaya magtinidor na sa takay. Dali mong ta. Hindi. Nagtrabaho mong ta, guys. Pag naani sa balay, pinatungko niya. Pinakinamot niya. Pinaisa sa katiil o sa katuhod. Diba? Kuyawan niyo sa kakap ng rice room. Ang action ni kabalaka ang rice, guys. Pero malimitan ta kahit pwede na itong bugata. Mga ang tagal sa sino na ikuglam mo yun. Kung sa mga agdanin nyo. Gawin niyo kung forma. Kana. Diba? Gamay na lang ang buwad. Nga, nilubihan. Nilubihan na lang ka. Buwad nga. Nagamay. Ito sa ning ayan, guys, ako sa ning tinidoro ng buwad kay dali mo ta. Pero nakakana sa balay, pinatungtong nyo sa katuhod niya, kinamot, kumot niya, higop din sa baw. Pinsa si Kumi? Kumi is here? Guys, kadit lang. Na among favorite na visitor si Kumi.
Naman siya dog food rin. Wait lang. Kumi! Hello, Kumi! Let's Kumi! Kumi! Come here! Yeah, no food, oh? Kumi! Among favorite visitor sa office. Si Kumi Guapo. Kumi, jujuwain na kita, Kumi. Kumi. Matiwas ako kaon dong. Dara, oh. Dara yung food, Kumi, oh. Here's your food. Go food, Kumi. Dara, here. Anta ka ha. Kaya matiwas ako kaon. Kaya, lamay kinakong kaon din eh. Naamang kayo food, di makapwede yan akong food. Kaya, this is buwan. Kana ra dog food, di mo. Tiwas ako kaon. Namay kayo kung masugaan guys. Diba? Namay kayong miaw eh. Magkapakanon na ni dong kayo. Among favorite nga visitor guys na si Kumi. Yeah. Hindi siya pwede aning table food. Pwede siya usahay. Usahay ay masabanta. Masabanta na kay dog food dong. Naay dog food si Kumi. So, kana na sa imuha kay kani buwad man ni. Dog food lang imuha kay sabanta. Ang favorite visitor na mo guys, kitong tamaha. Na siya diri sa akong tiilan. Hello! That's Kumi, that's your food. No? Hello! Hi, Kumi! That's Kumi. What's that? That's Kumi, guys. Hi, Kumi! Hey, guys. So, kanan lang sa kayo. Matiwas ako kaon, guys. Magbakay ko na nabuak akong momentum sa buwad nga nilamasan ba o nilubihan. Bye. Thanks for watching. Atong bag-ang guys kay exercise manan siya mo double chin gini siya.